Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Wait lang po, nagsasaing na po si Nicole para sa pananghalian. Saglit. Kasi nag-promise ako sa isang boylet Boylet! Na magsasaing ko siya ng pananghalian. Saglit lang. Ipinakita ng isang guro ang litrato ng isang pamilya sa kanyang grade 1 students. Class, anong napapansin nyo sa litrato na hawak ko? Tanong ng guro. At sumagot ang isang estudyante. Ma'am, yung bata po sa litrato ay hindi kamukha at hindi kakulay ng mga magulang niya. Mapuputi po ang mga magulang niya tapos yung bata sobrang itim. Ibig sabihin, baka ampun lang yung bata, sabi ng estudyante. At muling nagsalita ang guro. Maaring tama ka. Marahil ay ampun nga ang bata. Pero ano nga ba ang pagkakaintindi nyo sa salitang ampon? Muling tanong ng guro. Nang marinig ang tanong ng guro ay isa pang mag-aaral ang mabilis na nagtaas ng kamay at sinabi, Ma'am, ako po! Alam ko po ang sagot sa tanong nyo dahil ampun po ako, sabi ng estudyante na si Danica. Nagtawanan ng malakas ang mga kaeskwela ng bata. Quiet class! Pakinggan natin ang sasabihin ni Danica. Sige Danica, you may continue, sabi ng guro. Thank you po ma'am. Tulad po ng sinabi ko, ampun po ako. At hindi ko po ikinahihiya ang pagiging ampun ko. Classmates, ampon ang tawag sa isang bata na ipinanganak hindi sa sinapupunan kundi sa puso ng kanyang magulang. Paliwanag ni Danica. Siyempre, literal mag-isip yung bata. Puso, lumabas yung bata. Matapos marinig ang guro, parang malalim nga partner eh. Hindi ko nga nag-gets eh. Classmates, ampon ang tawag sa isang bata na ipinanganak hindi sa sinapupunan kundi sa puso ng kanyang magulang. Paliwanag ni Danica. Matapos marinig ng guro ang sagot ni Danica, ay niyakap niya ang bata at binigyan ng mataas na marka. Matapos nito ay muling humarap ang guro sa mga estudyante at sinabing, Class, tandaan natin na hindi dapat ikahiya ang pagiging ampon. Ang importante ay meron tayong pamilya na nag-aalaga at nagmamahal sa atin. Isa pa, hindi natin dapat pagtawanan ng mga katulad nila dahil lahat ng tao ay pantay-pantay, ampon man o hindi. Kaya kahanga-hanga ang ginawa ni Danica. Saludo ko sa mga magulang niya at saludo din ako sa mga magulang na nakikita niyo ngayon sa larawang ito. Inaalagaan nila at minamahal na parang isang tunay na anak ang batang kasama nila sa larawan. Alam ko na mabubuti silang tao dahil sila ang mga magulang ko. At ang batang nakikita niyo sa larawan ay walang iba kundi ako. Paliwanag ng guro. Math teacher yan. Hindi mag-gets ng klase. Bakit? Anong connect? O ngayon, ma'am. O tapos. Nasaan yung X dyan, ma'am? Nasaan yung X and Y at nasaan yung fractions? Alin dyan, ma'am? Ba't may mga hugot ka ngayon? May problema po ba kayo, ma'am? Anong pinagdadaanan, madam? Ay, naku, nakakaloka. Nakakatuwa, no? Yung pagpapaintindi ng ganyang klaseng bagay sa taong alam mong hindi naman talaga kadugo, mahirap ipaliwanag. So ngayon gets ko na yung sinabi ni Danica na ang ampo ng isang batang hindi ipinanganak sa sinapupunan kundi sa puso ng kanyang magulang. Kasi literally, hindi niya alam kung kaninong sinapupunan siya nang galing. Pero, di ba, ang alam niya, kung sino man yung nagpalaki sa kanya at nag-alaga at nagparamdam ng pagmamahal. Correct, sila yung may puso. Tama. Oy, naku, nakakaloka. Ikaw ba naman. minsan sa buhay mo natanong mo sa sarili mo, ampun kaya ako? Oo, tinanong ko yun kasi usong-uso sa mga teleserye noon, di ba? Yung mga ampon, yung diba? switching ng mga babies. Correct. Naitanong ko para lang baka mamaya oo. Di uso ako.
Ako Alam naman na dati natanong ko yan, sabi ko kasi... Dahil? Kasi inisip ko baka mayaman yung pamilyang pinanggalingan ko. Oo nga, tapos mahirap na hirap ka ngayon. Alam Kasi mo, kakapanood ng partner, mga teleserye, di ba? alam mo, partner, pareho talaga tayo ng takbo ng pag-iisip. Galing talaga tayo sa iisang bituka. Isipin mo yon, ikaw inisip mo na sana ampun ka kasi baka mamaya yung tunay mo magulang mayaman pala. Oo, sabi ko baka nga astronaut yung tatay ko eh. Correct, di ba? Kasi bakit ka nagpapatuloy na magsaka kung astronaut Totoo. naman yung magulang mo, di ba? Astronaut talaga iniisip ko dati. Tapos natanong ko, Nay, ampun po ba ako? Natampal yung bibig ko. Sabi niya, bakit nagtatanong ka ng ganyan? Kitang-kita naman sa hiwa ng mga mata mo. Ang mga laugh lines natin, pare-pareho. Correct, nagets naman. Hindi, wala lang po. Pangarap ko po kasi magkaroon ng tatay na astronaut. Sure ka po, tay? Hindi nga, dali. Sabihin mo sa akin ng totoo, hindi ako ma-hurt. Pero minsan may gano'n talaga sa pamilya na minsan, kunyari, pare-parehong matatangos ang ilong tapos biglang susulpot yung isa Oo. kalat. Merong ganun. Meron May akong ganon. kakilalang ganun pamilya partner. Ewan ko. O mapuputi lahat tapos biglang may susulpot na maitim. Oo, pero minsan nangyayari talaga yun eh. Correct. Nangyayari talaga yung X and mga Y ganon. chromosomes yan, di ba? Correct. Yung Tsaka recessive and dominant, mga ganang tsaka anis-anis. genes yan. Tama. Maaring hindi mo man na mana sa aktual na nanay at tatay mo, pero maaring namana mo sa lola. Diba? Correct. Nasa dugo talaga yan. So at saka kung manampon, let's say talaga nga, yung lahat matangos iba, na may nag-iisang kalatang ilong. Diba? Yung ganda-ganda naman ng ilong, kaya lang pag tumatawa, kumakalat din. Umaabot hanggang pisngi, diba? Yung mga ganon, ano ngayon? Correct. Diba? It doesn't make him less of a person porque ampun siya. Correct. Ang Hindi niya importante, kasalanan yun. Ang importante, lumaki ka na may nagparamdam sa'yo, na may nagmamahal sa'yo. Correct. Chula Luto lang halong eklavu. Maraming salamat, Maywagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento ngayong umagang ito. Maraming salamat sa inyo, mga kabisyo! Sa pagtutok, and thank you for making Love Radio always your number one FM radio station. At habang nariyan kayo, mga kabisyo, Ang tambalan, walang kalaban, number one pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Hengres Na Chuper. nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!